lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Mga hindi pa nakapag-subscribe, sana makapag-subscribe at always click ang notification bell para ikay updated sa video natin ngayon. So today is June 10. Kakarira tayo dito sa Asinggan. Kasi may mix yung truck na guys. Kaya subukan din natin, kakaiba guys. So sana po kung may bibitawan, subaybayan po yung kaganapan natin hanggang mamaya. So tackle muna tayo. Bali nakapag-register na tayo. Jonas. Underboard muna. So wala talagang Panama. So wala nang laro si Jonas. Ay, hindi ka mo lang. Wala talaga. Ano, tinubiyatan na, Wayne. Minalas-malas yung kategory na sinalian ni Jonas. So better luck next time. So okay naman siya. Wala. Walang masyadong grabing injury. Although sumasakit daw yung paa niya, pero okay lang. Ate Nay! Ay shit! Ate Nay! Woo! Balik! Full start, meron kasi itong medic. Wala. Full start! Gistayan kayo. Banggain na rin likod yaw. Andiyan tayo mga. Handa nga ako aja, handa nakita. Nagpartata dyan eh. Sungaro, nagpartak na nagibulos. May salat na kami nila. Una. Papartakin nyo aja, itano ka na eh. Agrugi naman dyan. Delikado dito, ito ipagtaytaya banda.
Hindi. Taga-konto. Oo nga. Agrugida man rin. Yeah, nandun. Parang na dyan, takwas. Anda. Gistay na. Dungpal. Ano eh. So yun, sweeper pala. Sweeper. Delikado yun. Medics. Muntik na. Gusto nang isa kanina eh. Panibagong start tayo. WR 1 make race yung category. Yan, so ngayon lang tayo ulit makapag-video kasi kanina busy tayo dun sa starting line. Hindi natin nadala yung cellphone natin. So ngayon, ito na tayo. Doon sina Mrs. Kasama ko yung mga kon dito. High blood na yung announcer. Oo eh, nagagalit na. Pabulot na kami sa kaming supply. Okay, ito na. Siguradong start na to, hindi na mapupulse. Ito doon. O yan, maraming gustong umulan daw. Agtudo ko ma. Oh, tingnan nyo naman guys. Oh. Shout out Team Bangis. Alright. Tingnan nyo guys, oh, napakaraming tao. Jackie, boy pa si Jackie. Buhay pa. Jackie, kumusta ka na? Shout out. Sir Shout out, Dirt Riders of Tarlac at mga Team Tarlac dyan, kumusta kayo? Mabuhay Okay. kayo hanggat gusto nyo. Panalo yung sisak. Ano, pesit pa lang, nag-second tayo. Oo, second. May ikon pa. May... Second hit. pa. Oh, sige nit. Sabi ko Okay. sa kanya, maintain lang dun sa goal niya, focus. Okay. Focus lang. Importante Safe. Safe. Sabi ko Stay sa safe. kanya. Wag Okay. titira ng alangalin. Sa enjoy, sabi ko sa kanya, focus, enjoy, safe. Okay. Alright. Oh, may parang paisa-isang patak na ng ulan. Yan o. Okay, andyan na. WR 1 make race. Pakaraming tao guys, oh. Napakaraming tao Ganda ng palaro. dito sa Singgan. Hanggang doon, oh. Kaya, ayan na. Books, nangunguna. Tangina, hindi talaga makita. Zero visibility. Oo nga talaga eh. So pagdating dyan, pag kita na, hindi makita. Zero visibility. Meron pa ba? Baka naiwan dun sa may starting logs. Oh, yun na. May nauli. Yan na. Bangis. So dito tayo mag-abang guys kung sino yung nangunguna, kung na-maintain ba ni Sir Bogs yung place niya kanina. Umuulan na. Tira idol. Abang.
bola, tumalbog. Hirap ng ganun guys. Kapag hindi mo lalampasan yung receiver, dapat bilisan mo. Harap! Folks! Ayos! Bagay na nga motor mo Gajay, gamit na. Sarili yung motor ah. Ito si Box talaga. Siyempre, alam niya yung kilitin ng motor niya eh. Na-stock sila. Oo. Shos! Putang ina. Kaya tulungan! Hoy! Ay! DQ na yan! Tulungan naman. Madiya. Madiya Jay. Baybayan na lang. Nung matumba mga pandagan, iso. Nabiriping. Ano na, DQ naman Jay. Kuti-kuti di kayo kayon, nawanan. Tumba. Ha? Oh, libuksin mo na. Tapok na yun. Sige, Kim! Balalan mo! Puta ka na! Kalma lang sir, kalma. Balalan mo, Kim! Oy, tabi, andyan na oh. Andyan na oh. Yun! Shit! Oh, tumalbog. Delikado yung Dapat lampasan niya dito. Hindi yung apak niya. Delikado yung apak niya. Narigat na talaga no, yan yung gusto niya. Dapat dito eh. Traktor na talaga. Bilwa mo? Buka talaga. Buka na diretso. Diretso nga talaga. Kailangan nakabilo pa. Kwarta kasi o tersira. May met pa dyan lumabas ka niya kasi dyan line. Oh, yan yung talbog. Talbog okay, may itibab tubod. So yan, dininig yung hiling natin na umulan. Yan! Mulan na! Oh. Yeah! Yeah! Sulit na kami dyan eh. Mamaya, all Pangasinan, manood kayo kung paano ako tanga na comedy to. Yuhu! Pero kulang pa rin yung ulan. Dapat lakasan para matanggal yung sobrang alikabok. So may nanalo na. Ano si Bogs? Bogs! Pina kami. Oh. Pina kayo pare. Tulak. Oh. Ron Mangusong. Ron Mangosong, idol! Ayos! Madulas na yun doon. Madulas na yun doon. Yung dito sa kanan. Papasak na po yung mahukay na po eh. Doon sa may bato, doon sa may tulay. Idol. Sige, utak. May second hit pa. O yun yung pangalawa. Kapatid ni Idol Bornok. May natumba. Naunahan na si sir. Yan, wala na. Gumagalaw na yung kahoy. Wag na. Hinaan pa kasi sa lag. Hanan. Diyan. Sige bye. One time bye. Dagsun niya, nadagsun. Pagkat mo lang sir. Ang mapapalin han. Iso na lang. Op, relax ka lang sir. Iguyod mo dyan. Iguyod mo dyan. Iguyod mo tanin mo pag nanatalag sa'yo. Kambyo. Neutral mo pa ba? Tagsun nga talaga. Basta naisapit atoy ko. Ako ni baga tayo pa nga simpahin na datoy. Di ba na nga sir?
Ni Jay. Ta. May sabait. Patay ba? Shit. Oy! Ista yan. Pinugsat na jabantings. Signal ba lo? Oy, natanggal nila yung bakal kasi delikado guys, delikado. Natanggal na yung alambre kasi ng lugs natin dito. Kaya isa na lang yung natira. Ayos. Wala na. Nakayod na yung lupa. Napakalalim na guys. Paano pa kaya yung kategory namin? Hindi pa kami nakapaglaro. Wala. Kita nyo guys, oh. Nako! Ang lalim na. Delikado. Baba. Nagunagun eh. Ay shit. Parasyak. Paano na ang Pangasinan nito? Ewan ko lang. Ang lalim na eh. Bawal kaming tumulong sir ha. Wala, advice. O advice lang kami. Hop. Oh, kinana na pisukan nyo ti bataw. Kung lupa lang din, wala lang po. Oo, bato. Oh. Wala. Malambot pa tong restaurant natin. Wala na. Dito, nakaganto na lang ako dito. Oh, pwede rin. Pigla na lang ako dito. No? Sino ang gusto maiga dito? So yan, napakalalim na yung Yes, sir. Mo dyan. Ampay. Group B, WR. Alright. Power Enduro. Uy. Oh! Nagtakal na ba ito, Nay? Kalikap. Aja ba ito? Kalikap aja ba ito? Bataya bener lah. Kayak gitu. Rindil Ramos. Pangatlo, mas keren yan. Ay. Oy! Apat. Karinyas may kapat. Tik na rito. Ano ba nih? Ayo. May kalima ka.
Mayab di ko ah. Maji Espanyol. Power talaga, power. Baka na ay. Import versus local. Espanyol. Yung nung experience, nalalaing ni Rindel. China lang. Yun. China lang ang pao. China lang malakas. Ah, Mascareñas. Yun. Kita ang Red Bull na baliktad. Nakaid na Red Bull na ni Rindel Ramos. Ang laban natin. Nangunguna pa rin guys, Rindel Ramos. So yan, umuulan na. Lang to, gimna na. Tungorod. Amatin na nga talaga. Paspas amin natin bay. Arinyas. Banat! Oh, kinana close fight. Ah, tinalyaw na ba eh? Napiksa nga talaga JYC na eh. Ano mo na baan? Sabi ah. Kita ka itong patay. Ah. Taberm. Ito na itong may patra. Underbound. Anong banan? Ah, naudin. Overshot. Ginawa na. Olay. Huwag na kunan. Nakakamamak plus dive. Dapat sabayan may lagto di bagin bitoy. Lupa na yung type dat pa. Baybayam lang aji motor ko pagsuwag. Eh, kuyudang basta. Hoy, gulod bisa ako. Nung siya ka dito yaklatan. So ito na yung nangunguna. Go sabi! Sabi, go! Ato ni Rindel. Alright. Dua kan tay. Sampai isa. Dapat 1 round pa. Yan. So yan, umulan na. Kasama rin lang kumatatay yung Jonas eh. Uma, piyapay. Tapno ang agtapok. Supay. Okay. Ba't lagi ni pa? Surot-surot ni drone na. Okay, mamaya na ulit. Nasawat nakagalo na ako yan. Pare Frank. Lalaingam.
Daway may isang ano, Uday. Sir Tox. Tox Ozone. Ah, shit! Oh! Istayan, oh. Istayan ni Frank. Istayan, oh. Traffic to dyan. Napakadulas na nito, guys. Napakadulas na. Palakas na yung ulan. Okay. Stop muna tayo sa pag-video. Lakas na yung ulan. So ito guys yung tumambling kanina. Hindi natin nakunan ng video. WR. So ito. Power enduro tayo. So dito sasali si Idol Bornok Mangosong. Ang laro niya guys is parang panata talimpusa non-bearing. Gusto lang niyang ipakita sa mga taga-Singgan kung paano siya magpatakbo ng enduro. So yan, panoorin natin si Idol Bornok. Yan. So bali non-bearing rider siguro. Basta ipakita lang niya yung skill niya. Paano magpatakbo ng enduro dito sa racetrack dito sa Singgan, Barangay Bantog. Alright, so ayan na guys, nandyan si Idol Bornok. Ayun si Bornok Grindel. Ayan, ayun. Aji 111 nya Rindil manin. Di ba urlo kayo? Laga ni Rindil nga talaga. Rindil Ramos. Yan, one of the best rider from La Union, Team Urlo. Nangunguna. Tumigil yung mga nandun sa tulay, nanonood. So yun guys, so may umusok na doon, 2 stroke. So andun na. Sino nga to? Sabi gini Bornok. Bornok kini sabi. Tapos pangatlo si Idol Rindel. Maskaranya. May kadua si Bornok. Oh, dari Master. Kontak ni Master. Adrian Lakoskos. Ha? Apa?
Pawili pa eh. Ubertik aja. Ngetayok na. Five laps. Nahuli ni Juan. China membangun production. China kontra production. Karinyas. Jayon. Naunanan. Narigat nga talaga dyan ti Pilid. Karinyas. Purnok. Nag-overheat yung motor ni ko ah. Kala ko dito. Sabi pala to. May tikin na amat dah. Orlo dia nya, dia nakahilo. Kamkamad gini master. Gawin orlo. Wakat na. Oo, kitang kakin bunap, son. Sikat ni Umar Bersan, sikat. Ayos ah. Nagtanggen di sana ya, litok ko na. Baka di kurbaan, ti nakaudyan na ni ko. Baka gitmalis pa rin ni. Bensugur. Yes! Na? Ah? Sino di nabati jay? Jay Susuke. Ay, muna ni Juan. Muna ni Master. Yes. Ada yung data nga ba ito? Ah, di jaya nagiturun-turun. Nice!
Oh, di ano ba? Iverson. Ay, busog. Ada yun bakit tanay na to eh. Dahil, pabatan pa this. Sino ba, JC? Oh, this eh. Ikamat na ako ma. Delikado na ito eh. Bukin na. Ayos. Oy. Okay, so tapos na yung power enduro. Ayos. So tignan nyo guys sa may tulay. Stranded na yung mga sasakyan. Nako hanggang doon oh. Ayan, si Idol Bornok. Maraming mga nagpapapicture. Yan. Ayos. Ni Papa ni ah. Ika sa kapulaw. Sino atoy? Mascarinas. Mascarinas. Tawa naglaylaylo ni Tito na Laylaylo. Siptay. Sige lang. Dining nayad. Gak tumpang. Gak tumpang jay. Diyan Tito Lunan. Ayun, Dito Papa nga. ngay. Ano ni Papan? RJ pa lang din. Stock na yun. Ako din stock din. Na-stop na doon, no?
Nakato na stock dyan eh. Nakato na stock. Putang ina, nahuli ako doon. Nahirapan akong humabol. Ha? Dito sa isa.
For the front place, Armando Tocalo Junior. Sir Lava.